Hello, April 2. Ngayon, ang gagawin na naman namin ito ni Kulit, ang cheese pimiento na version ko na naman. Kaso, wala kaming mahanap na umor yung cheese, yung pimiento. Kahit sa mga Philippine, sa Asian store, wala kaming mahanap na umor. Kaya, tatry ko na yung red na bell pepper na lang ang gamitin ko. Ayan mga assistant ko. Ito na lang ang gagamitin ko na umor. Ayan, assistant ko. Dalawa. Kahapon, isa lang ang makulit. Ngayon, nadagdagan. Ayan na. Punas mong kamay mo. Kasi kukulit ka dito. Ayan ah. Yes. Gusto nilang makita sa video kaya ayan, diyan ko sila itatry ko kung achieve ang taste ng cheese pimiento na wala umor. Dito ko na ilalagay ang ititimpla ko para diretso na sa ref. Walang nahanap ang anak ko na crushed pineapple. Ito lang nakuha niya kaya mag-slice pa ako. Ayun, i-drain ko siya. Cheese kasi nga hinahanap ko yung amoy ng cheese pimiento talaga, yung katulad ng ginagawa ko sa Pilipinas. Kaya dinagdagan ko, inubos ko na yung cheese, tapos nagdagdag pa rin ako ng konting asin, tapos ng sugar. Tapos ayan, na-achieve ko na yung amoy na gusto ko. Tikman na natin. Cheese pimiento talaga.
Pero mas maganda pa rin yung umor na nandiyan sa Pinas. Patitikman ko yung mga bata. Na. Yeah. Ayan, natapos ko na naman ang cheese pimiento na paborito ng mga anak ko tsaka ng apo ko. Apo ko, ngayon ko palang i-introduce sa kanila ito. Nakita kasi nila ang paggawa, nakita nila ang bell pepper. Natatalo ng isip nila kesa sa sarap. Pero yung ginawa ko to para yung mga anak ko sa Pilipinas na paborito ito, meron na silang guide kung paano ng paggawa ng cheese pimiento. Pero dyan sa Pilipinas, mas masarap pa rin kung yung umor ang gagamitin, hindi ito. Pero ito naman, achieve din naman ang lasa. Nandun pa rin yung gusto kong lasa sa kayong amoy. Yun nga lang, talagang mas gusto ko pa rin ang umor.